So yun, good morning sa atin lahat mga kasaksid. No? For today's video ay pupunta tayo dito no, sa San Carlos Livestock Market mga kasaksid at titingnan natin yung mga price ng mga livestock nila. No? At syempre, ang date ngayon ay August 15. Samahan nyo ako mga kasaksid dito sa San Carlos, Pangasinan. Dito sa kanilang livestock market, no? Every Saturday yan ng umaga mga kasaksid. Dito yan mga saksid sa San Pedro Taloy, San Carlos, Pangasinan. So yun, let's go! Tara, samahan niyo ako mga saksid. So yun mga saksid, nandito. Ito sir, mga pato sir, no? Ito na ba itinda niya sir? Oo. Ayun. Ayun, ganda. Ay, sa inyo dito. Ito mga pato. Yung mga pato, yung dumalaga, 200. Yung barako, 550 lang. Ah, 200 yung dumalaga, yung yung ano? dumalaga. Ah, Ito, okay. 550. Ito 550, yung malaki. Ito, 450 lang. Ah, okay. Breeder, matandang babae. Itong ano na to. Ah, ito mga Lang yan, saksid. 250. Yung manok naman, ibigay ko ng 340. 340 yung Hanggang manok. 320 lang. Malaki yan, big size yan. Mga ilang months na to sir? Mga 9 months, ganyan, 10 months. Ah, Breeder mga na yan breeder. Ah, okay. Ito naman bigay ko ng 240. 240. 5 Lahat na to kilos sir? 5 kilos. Ah, 5 kilos. Oo. Ito mga ilang months naman to sir? Ano to? 7 months, 8 months. Ah, 7 months to 8 months. Bigal naman to. Buwira na oversize. Ayun, mga saksi. Ito rin sir, mga bigal na to, no? Bigal na to. Same price na rin to sir? Oo, simple na siya. Ay, ito mga saksi, marami silang bigal dito. Kaya mga Kilo malalaki. siya, bawat isa. Ah, 5 kilos bawat isa. Pati ito sir? Oo. Okay. Ayun. Ayun, mga saksi. Mga bigal. Lahat yan. Ito sir, anong ano to? Native? Native yan, native. Ah, native. Magkano naman yung ganyan sir? Ayan. 350 gan. 340. Pati rito sa baba sir? Ayan. Babae na lang. Ay, ito. Babae at lalaki na yan. Oo. Okay. 340. Ito sa baba. Native chicken. Chicken yun. Hindi ba siya yung yung tawag dito? Rhode Island. Ah, meron rin kay Rhode Island. Nakita na kanina. Ay, nabenta. Sayang. Pero sa stock, meron stock kayo sa inyo? Wala. Ay, wala. Native. Mas Mga native, marami native. Ito sir, mga ilang months yung ano na ito? 9 months. 9 months. 6 months. Ah, okay. Ayan, mga sakto. So, ang dami nilang native. Magaganda yung mga inayin niya. Pang-breeder. Ah, mga breeder. Ah, sir, paano naman sila sir tatawag o pag bibili sila sa inyo, sir? O, iyan ko yung number ko. 0967 Ah. 4292 Sir, succeed. Message nyo lang sila. Ay, manok yung to, sir. manok yan. Ano, tawagan ngayon, sir. Ito, sir, native din. Sige, sir, pag ano, tawagan na lang nila kay sir, no? Ito magagandang mga inay, no? Ayun, mga magandang mga inahin to. Wapo lang din ako. Sige, sir. Salamat, sir. So, yun, mga succeed. Meron tayo ditong... Anong ano nito, sir? Anong lahi nito? Brown? Ayan. Native. Ah, native pero malaki. Ah, okay. Akala ko yung yung Nobian eh. Yung ang gulo dyan, ay hindi. Ay, hindi pala, native. Parang ganito rin siya. Itong isa. Hindi, ito, parang upgrade na rin. Ay, upgraded. Ilang months na to, sir? Buling 4 months pa lang yan. 4 months. Ah, 4 months. 4 months. Ah, okay. Ito, mga ilang months na to, sir? Wala, magto 2 years na yan, sir. Ah, okay. Lalaki to, sir? Babae? Ay, lalaki. Ayan, mga succeed, malaki, oh. Oh. Ayan, syempre sa may gustong makabili rin ito mga succeed pag hindi pa settled. Ayun, sir, meron kayong ano rin, sir? Bukod dito, may mga kambing pa kayo dun sa inyo, sir? Ah, meron pa. Taga-asan sila, sir? Galing pa, sir. Ah, Bugalyon. Okay. So, yun, mga taga-Bugalyon sila mga succeed. So, syempre, pwede kayo mag-message. Sir, pwede nyo ba ibigay yung number nyo, sir? Anong number nyo, sir? 0946 Sir? 18
7-Eleven. 7-Eleven. Sir, 946-3418-7-Eleven. Ayun, mga sausage. Best lang kayo kila, sir. Yan, mukhang may tinda kayong manok, sir. Opo, mayroon. Ayo. Ito, sir, magkano naman tong manok mo, sir? 250 ang isa, sir. 250 ang isa. Ito, sir, magkano nyo to binibenta? 3,000 lang. Rita. Okay, ano yun? May bawas pa yun pag nagano, sir? May bawas pa yun? Wala na nito. Fix Ito na ang tawag, hindi ko binigay. Ay, okay. Ito, sir, itong malaki natin. 10K patawad ko niya. 10K patawad. So, yun mga succeed, makapag-usap lang kayo kay sir. May bawas pa, oh. Makapag-usap lang, sir, no? Tawag lang sila sa number. Okay, sige, sir. Thank you, sir. Sige po. So, yun mga succeed, meron tayo dito, no, na nakita mga baka naman to, no, sir? Mga ilang months yung pinakamababa na ito, sir? Kwan sir, Malapit tayo, sir. Yung pinakamababang presyo, 30. 30, yung pinakamababang 6 price. months po. 6 months. Okay, yung pinakamataas, sir. Tsaka ilang months yun? Yung pinakamataas sir, kwan, 48.5. 48.5. Opo, 10 months to 1 year. Ayun, ayun, sir, parang may bawas pa yun o may discount sa'yo pag ano? May bawas pa sir. May bawas pa, sir. Ayun. Ayun, saan location nila, sir? Sa Ordanita po kami sir. Urdaneta. Okay, mga succeed, meron sila. Taga Urdaneta. At marami pa kayo stock, sir, no? Opo sir, dito kami nagbibinta ng baka. Dito sa San Carlos. Ayun. Minsan, sir, sa Urdaneta, nag-ano rin kayo doon, lab stock doon. May pagkain po. Ito ang mismo naming Pesto pwesto. talaga. Mga anong araw ba yun, sir? Kahit basta mga ganitong... Sabado ng umaga, meron. Kahit araw-araw sir, mayroon. Ay, ganun. Basta ganitong turit, wag lang pong pagkatay. Sabado lang, anong Sabado ng gabi. Sabado ng gabi ang pangkatay. Pagkatay. Okay. Ano yun, sir? Every day ng hapon ba yun, umaga? Naka-stay yung baka doon eh. Naka-stay? Kahit anong araw, pwede yun. Pwede. Ano yun, sir? Mga ano kaya? Anong address nung ano? Nung Sa mismong Ordanita Cattle Market. Doon sa Cattle Ordanita, Market. Anong barangay? Ganito din. mga anong barangay? Barangay Anonas. Barangay Malapit po Anonas. tayo sa bagong police station ng Ordanita. Tsaka okay. City Hall ng Ordanita. Ayun, mga succeed, pwede kayo mag-walk-in. Anong pangalan nila, sir? Yung pwede nilang Ace mahanap Obando kung po. Ace Obando. Ace Obando. Ace Obando. So, pagbigay naman, sir, number nila, sir. Sa mga gustong bumili ng baka, dito po lang tayo sa Ordaneta Cattle Market. Doon po mismo makikita yung mga alaga nating baka. Boss, sir. Madali lang hanapin yung location ko, boss. Okay. Madam, dito lang mismo sa bagong police station ng Ordaneta. Mismong cattle market po sa kung gusto niyo pong hanapin yung pwesto ko, pwede niyo rin akong tawagan sa numerong 0905-670-48-264. 264. Okay, sige, sir. Sir, maraming salamat. Maraming salamat sir. Sir, yan. Sir, marami din ditong mga kalabaw, baka pala mga saksid. At iba naman to. Yan, ito si sinasampa dito. Yan, kausapin natin kung ano, pwede. Native, no? Native. So yun mga saksid, meron dito ako nakitang kambing, no? Ibang presyo. Ito. Iba-ibang breed. Okay. Ito, sir, mga magkano naman yung price nito, sir, mga kambing nyo, sir? Buntis. Nakukuha mo na ng ano ito. 8.5. Ito buntis, itong buntis, sir. Dalawa. Okay. 8.5 yung isa nito, sir. Ito, sir, ano, lalaki naman to, sir? Hindi, babae. Ay, babae din. Ito, magkano naman to, sir? 4-7. 4.7. Ito naman, mga succeed 4.7. Lahi na yun. Ayun. Ay, may lahi na to, sir. Ilang months na kaya to, sir? 4 months to 3 months. 4 months to 3 months. Ito, sir, yung isa. Parehas lang. Okay. So yun, pag sa mga gustong bumili mga succeed, sir, makuha ko yung number nila, sir. San Carlos. Taga San Carlos, sir. San Carlos. Ano po ba yung number nila, sir? Para tawagan nila kayo. Nakalimutan mo. Bago yung ano. Basta every ano na lang, every livestock market, makikita sir. Okay lang, sir, pakita natin ito sa video. Pwede. Okay, so ito si sir, pwede niyo sir lapitan pag ano, gusto niyo siyang hanapin dito sa livestock market, mga succeed. Okay, sir, thank you. Yan, ito mga succeed, meron din dito ang kambing. Anong lahi na ito, sir? Native. Okay. Ito parang mga malalaking native to, no? Mga ilang months na to, sir? 8 months. Ayun, pati rin yun, mga 8 months na rin nag-range.
Mga 6 months. Ayun, mga saksi. Magkano naman presyo na ito, sir? Magkano, sir? 4.2. Ayun, ito sa taas, 4.2 siya masok. Itong nasa baba naman, sir? Ito, nasa ito, 4-5 din. 4.5. Tapos itong malaki natin, 7-5. 7.5. Ayun, sir, may tawad pa yun, o fix na? May mga bawas pa. Ay, may mga bawas pa. Ayun, mga succeed pa. Ay, taga saan sila, sir? Sa Santa Barbara. Santa Barbara. Pag meron kayong mga succeed, pwede kayong tumawag kila, sir, pag meron kayong gustong bilhin na kambing nila. Anong number nila, sir? 09388 200 685. 09388200 685. 685. Ayun, mga succeed. Sige, sir, salamat, sir. Ayan, message lang kayo, mga succeed. Tawag lang kayo kila, sir. Ayun, mga succeed, dito, meron mga Brahman, sir, no? Brahman. Ilang months na to, sir? Wala mo, Brahman pangalan Sir, ilang months? Mga kunyan sir, mga may kalating Kalating buwan. Kalating taon, sir. 6 months. 2 taon. Ito, sir, magkano nyo binibenta naman, sir? Ano sir, binibinta yan, nasa 11, ganon. 11. May bawas na yun, sir? Wala. Meron ng bawas. Okay. Taga saan sila, sir? Ito lang sir, sa San Carlos lang din. Sir, baka pwede nyo bigay yung number nyo, sir, para tawag na lang sila sa inyo. number mo daw. Number nyo, sir? Wala akong Wala. Sayang, sir, tuwag sila. Pero bisitahin na lang kayo nila dito, sir, no? So yun si sir, bisitahin nyo na lang, mga succeed pag napunta kayo dito. Kaya hanapin nyo lang si sir. Ito, sir, sa inyo rin, sir. Kanya kay... Ito. Ito, sir. Ano to, sir? Mga native naman to, sir, no? May mga upgraded, may native. Native. Ito, sir, magkano nagre-range yung ano nyo, sir? Yung price nyo? May 5-5, may 5, may 4, may 2-5, may may 3. Okay. Hindi pare-parehas kasi ang laki. Taga saan sila, sir? Dito rin San Carlos, Barangay Abalon. Barangay Abalong. Oo. Okay. So yun, may number kayo, sir? Meron. Sige, sir. Number para at least matawagan nila. 0968-776-1389. 0968 776 1389. So yun, mga succeed, tawagan nyo lang sila, sir, pag naghanap kayo ng native. Puro native to, sir, lahat. Mga pagkatay. Mga Gusto na rin pagkatay. nila pag-alaga, meron din kami. Ayan, mga succeed. So yun, tawag lang kayo, mga succeed. May manok kayo, sir? O pato? Pato. May pato rin sila dito, mga succeed. Mga ilang ano na to, sir, months? Yung dalawa dyan, dumalaga. Dumalaga. Tapos nanay na yung isa. Tapos ito, barako tong dalawa na bata. 350 yung barako. Tapos tig 250 na yung inahin. Na dumalaga at saka inahin. Ano yan, fix na yun, sir, o may tawad? May bawas pa. May bawas pa, mga succeed. So yun, mga succeed, ito yung benta ni sir. Meron silang mga pato at mga kambing. Dito yan sila sa San Carlos. Sir, salamat. Okay, thank you. Ilang months na to, sir? 8 months. 8 months. May number kayo, sir? Para pwede nila kayo tawagan. Nakalimutan. Sige, sir. So yun, dito makikita rin si sir sa market. Okay, thank you. Magkano to, sir, ang ganito? 3,200. Okay. Yan, so yun, mga succeed, meron din dito kambing, no? Marami. Mga ilang months to, sir, yung nagre-range? 4 months. 3 months to 4 months. 3 months to 4 months. Ayan. Magkano naman nagre-range yung 3 months yun, sir? 4,000 yung 3 months. 4,000. May bawas ba, sir? May bawas pa. May bawas, mga succeed. Yung ano, sir, yung 4 months yung isa? Yung mas matanda ba? 5 mil na. 5 million 4 months. Ayan. Ito, sir, nagre-range siya sa 3 months and 4 months. Sa taas, may dyan, may 2,500, may 3,500, ganyan. 3 mil, hindi pare-parehas. Magkano yung anong months yung 2.5, sir? Mag 2 months. Magto 2 months. Yung 3.5, mga 3 months. Ayun, mga succeed. So yun, nagre-range dun sa Orang price na yun. kambing ngayon, taklan. Tabaha. Binabaha yun, sir. Binabaha sila. Tabaha. Taga saan sila, sir? Santa Barbara. Santa Barbara. May number kayo, sir? Meron. Sige, sir. Number niyo, sir. 0912-04-83892. Road Kambing. Road Kambing. Ano, sir? 0912 04 04-83 83 892. 892. Ayun, mga succeed. Sige, sir. Road Salamat. Kambing. Road, ano, sir? Road Kambing. Road Kambing. Ayun, yung pangalan nila Santa Barbara. Anong barangay yun, sir? Barangay Maninding. Maninding. Okay, mga succeed. Sige, sir. Thank you. Ang anak ko yan, ha. Ayan. Ay, ito, mga kambing nyo rin to, sir. Ayan.
Dami nilang kambing dito. Basta walang pasok, sasama sila. Sasama sila. Sige, sir. Sir, salamat. Pag ano, tawag na lang sila sa sir. Thank you. So, yung mga saksig, meron naman sila dito mga manok. Ito mga manok na panabong, no? Mga Texas. Texas ata to. Sir, anong mga lahi na ito, sir? Ito, Dan Gray. Dan Gray. Magkano naman presyo na ito, sir? 3,000. 3,000. Ayun, Dan. Ilang months na to, sir? 7 months. 7 months. Itong isa naman, sir. Yan, diyan sa akin. Ay, di. Sir, magkano presyo na ito, sir? Anong lahi na ito, sir? Hindi ko alam kung anong lahi niya. Itong sa akin, mga Ay, ito na, sir, natin. Filtrin Gray. 15 gray. Mga ilang months na to, sir? Parehas eh. Mga bata. Mga 3 months? 3 months ba? Mga 2 months. 6 to 7 months. Ay, 6 to 7 months. Magkano naman presyo nito, sir? Parehas, 3,000. 3,000. Ay, para sila 3,000. Ito sa inyo rin, sir. At itong talisay, magkano naman, sir? Parehas lang. 3,000 din. Ganon din, 6 to 7 months. Eh, itong isa, sir, sa inyo rin. Ay, di na sa inyo. So, ayun, mga saksi dito yung kay sir. Sir, number niyo, sir. Para ano? ibigay natin. 0930 Okay. 477-0048. Sir, 930 0930 477 0048. 0048. Ayun. Taga saan sila, sir? Arise. Ay, Teresa, dito rin, San sir. Carlos. San Carlos. Sige, sir. Maraming salamat. Okay. So yun mga saksid, meron naman dito no mga anong tawag dito sana, sir? Pabo, Mga sir. pabo. Mga ilang months na to, sir? Mga ilang months na? Mga 5 months na yan. 5 months na. Magkano nag-range siya, sir? Ayan, pwede na 1,000. 1,000 isa. Ayun, mga saksid. Pero Oo. Ano yung lalaki babae na ba to, sir? para sa lalaki yan, sir. Pares lalaki. Ayun, mga saksid. 1,000, may tawad ba yun, sir? O fix na yun? Yun, mawabawasan yung kompisyon dyan. Pagka pag-uusapan Ito, pag-uusapan. Mga saksid. Ito, sir, yung isang kabila naman. Ayan, medyo may presyo. Ito, may Yun, presyo. yun. Ito, sir, magkano naman to, sir? 2,000 yan. May bawas pang kunti yan. Ilang months na to, sir? Mga ano na yan, year na yan. Mga 1 year. Ay, 1 year. Oo. Okay. Ito, 2,000 naman, sir. Lalaki ba ito, sir? Babae? Lalaki yan. Lalaki. Itong katabi Yung niya, sir? babae, pwede ng 750 yan, babae. 750. Nangingitlog na. Ay, may ngitlog na. Mga ilang months to, sir? Ano yan, mga 8 months, ganun. 8 months na siya. Breeder na yan, mga ganyan yung klase. Ay, ito, itong breeder na siya. Ayun. Ito, sir, sa inyo rin itong maliit na manok. Bantam mo. Ay, bantam. Bantam na yung mga... Ito, magkano naman yung bantam niyo, sir? Ayan, medyo muroro yan, mga 200 lang yan. Isa. 200 isa. Ilang months na to, Lalaki, sir? yung malalaki yan, medyo may presyo. Ito, magkano naman yung mga... 300 sa... Itong bantam na. 300 isa. Tapos itong mga kalapate niyo, sir? 150, ganun. 150. Ayun. 150. Mga ilang months yung nag-range yung mga to, sir? Wala pa isang taon mo lang. Ay, wala pang isang taon. Ayan, 150. Tapos yung rabbit nila, sir, na nag-iisa. Yan, 1,000 yan, breeder, babae, lion head. Oh, may lahi ito, sir. Lion head. Okay. Alawang buntis yan eh. Ah. Hindi ko lang ma-try kasi walang lalaki sa akin. Magkano naman to, sir? 1,000. Ay, 1,000. So yun, mga saksi, dito yung mga ano nila. Taga saan sila, sir? Kalasyaw, sir. Kalasyaw. Ay, Kalasyaw. Saan kayo sa Kalasyaw, sir? Dinalawan, sir. Ay, Dinalawan. Baka magkita tayo pag may market, livestock market doon, sir. Ano yung mga bago naman yun, sir? Oo. Mga bago. So yun, mga saksi, ito yung mga available nila, sir. Yung Kaya tagulan, kaya kukontiyan pa rin ba? Oo, kaya ako konti pa rin ba. Okay. Sir, yung ano, nabigyan niyo namin number niyo, sir? Sige po. Pabigyan po yung number niyo, sir? Sabi ko na. Yun nasabi niyo. 099-777-185-687. 687. 09-777-185-687. 687. So yun, mga saksins, may sasakit kayo, sir, pag gusto yung bumili rin ng mga pabo. Ayan, available siya, sir. Marami pa kayo stock sa bayo, sir, no? Pag may nagpapito, sir. Yun po. Hindi mo na ako nag-instack kasi baka sa akin. Yun nga, sir. Sa Dinalawan kasi, sir. Okay. Sige, sir, salamat. Okay. So yun, mga succeed. Ito, anong line nito, sir? Mga pusa. Anong line ng pusa, sir? Person na Persian cat. Mga ilang months to, sir? magtutuman. Magtutuma. Magkano nagre-range to, sir? Kahit rin na namin ng tupad ka lang. 2.5 ang isa. Blue eyes. Ayan, mga succeed. Blue eyes. Blue eyes. Ayun. Tapos ito naman, sir, ano naman? Ganito eh.
Ano sir? Tumas ang Jenny Jenny Pig. 500 isa. 500 ang isa. Mga 1K isang pares. 1K isang pares. So, Jenny Pig. Ano tawag ulit dito sir? Jenny Pig. Jenny Pig. Kaya ito mga bird naman sir, mga ibon. Lovebirds. Mga lovebirds. Yan na lang ang natin ang paragate, 600 pares. 600. Sa African, pagkuhan, may pares ito. African, 1 to pares. Ay, itong kulay blue sir. Ibabang kulay yan, kaya nag-iisang yan eh. Nag-iisang kulay na lang. Anong tawag sa ibon na to sir? African lovebirds. African lovebirds naman ito mga saksi. Kasi ito mga lovebirds naman dito sa Pilipinas. Ito sir muna, magkano yung price nito sir? Sa price ito, 1 to pares. 1-2 pares. Ito rin 1-2 pares din to. Ito pa, hindi, 600 pares. 600 pares to. Ito yung isa, 1-2. 1 to, yung African po. Okay. Yung nakakatil, nasa, kanyan, kahit bigyan na lang namin ng 2 to pares. Anong tawag dito sir? Kakatil, lovebirds din yan. Sa lovebirds kakatil. yan. Kakatil. 1-2 pares. Kasi itong isa sir. Yung isa. 2 to, pares to, 2 to. Ay, 2-2. Parang is din yan. Parang ito. 2-2 rin yung pares yan. Yan yung 600 pares, ang parakit. 600 naman to. Ayan, mga success pares. Tapos mga rabbit sir. Sa rabbit, bigyan na lang namin kayong 700 pares. 700 pares. Mga kids, mga 2 months. 2 months. Tapos ito sir, yung isang Hamster, 300 pares. 300 pares hamster. May tawad ba sir? Wala. 6 na. Tawad na yan. Ilang months to sir yung hamster? Yan na, 1 year na yan, mga breeder na yan. Mga breeder na. Okay. Succeed. Tapos mga dog sir. Pumiran yan. Mag-aarap ng pumiran yan. Pomeranian. Bigyan na namin ng 12 isa. 12 ang isa. Ano yun, sir? May papel na ba siya sir? papel Papel na siya. Pomeranian. Pure Labrador. Pure Labrador, 2 months and a half. 2 months and a half. Magkano naman to sir? Gold ko din isa. Magkano? Gold pay. 12K. Ayun. Labrador. Mga ilang months to sir? 2 months and a half. 2 months and a half. Ayan mga success. Persian. Persian cat. 5,000 isa. Tapos, ilang months to sir? 10 months at saka 1 year. 10 months saka 1 year. Ayun. Magkano yung ano yun, 5,000 sir? isa. 5,000 isa. Ano, same lang sila na ano, sir? Ng lahi? Male and female. Ito, male ito. Itong male. Female. Ito female. Breeder na rin ba ito, sir? Mga breeder na yan. Ano, breeder na. Mga pag. Ito, mga pag naman to, mga Kapatid saksi. din yan. Magkano naman to, sir? 15. 15. Ayun. Mga ilang months na to, sir? Yung pag. Ano ba yan? 2 taon na may gate. Ay, 2 taon na. Ayun. Kasi ito, sir, yung Chihuahua. Chihuahua. Magkano naman to si Chihuahua Chihuahua? namin. Bigyan na lang namin ng G's. G's. Babae yan, babae. Mga ilang months na to, sir? Chihuahua. Yan, 1 year, eksakto. 1 year eksakto. Ayan, mga saksi. So yun, marami si sir mga alaga dito, mga saksi. Number niyo, sir? Para Tawagan niyo lang ako sa 0936-100-9758. 0936-100-9758. 9758. Sige, sir. Maraming salamat, sir. Taga saan sila, sir? Sa Pabian. San Fabian. Okay. Saan barangay? Ang kaya nga. Barangay Kayanga, San Fabian. Ayan, mga saksi. Marami si sir benta dito. So yun, mag-message na kayo. Ayan. Ito, senior, sir. Iba na. 35 pesos. Okay. Mga ilang months to, sir? Weeks. Wala, no? Wala pang 1 week yan. Ay, wala pang 1 week. Wala pa. Ano yan? Broiler yan. Broiler. Okay. 25 pesos ang isa. Okay. Tapos ito, ma'am, ano naman to? Tapos ito 20 pesos. Anong line ito? Itik? Itik. 20 pesos naman to. Marami silang masak sila. Tapos ito mga itik din, ma'am. 20 pesos. 10 pesos naman to, itik. Ito mga itik, 10 pesos naman to, masak sila. Okay. Ma'am, pakibigay number niyo, ma'am. 0948-419-4178. 0948-419-2178. Ay, 4173. Okay. Sige, ma'am. Thank you. Succeed. Okay. Anong ano to, sir? Laki na ito, sir? Mga gansa. Mga ilang months na to, sir? Ay, pwede naman yan. Ay, mga breeder. Mga ilang months?
taon na yan. Ay, taon na. Okay. Magkano naman sir nag-range yung mga gansa? Buhay. Ang Paris niya, 2.7. 2.7. Paris 9 sir, 2.7. Ano sir, pato naman. Magkano yung pato naman sir? 550 yung barako. Ay, 50 yung barako. Eh, may tawad ba yun sir? Wala na. Ay, wala na yun. Wala na, fix na yan. Okay. Ito sir, kanina tong manok. Rodaya lang. Magkano yung Rhode Island nyo sir? 500. Ano, pure Rhode Island ba? Pure. Ah, pure. 500 ang isa sir. Mga ilang months to sir? Ano yan? 7. 7 months. Okay. Eh, sa inyo rin ba yun sir? Sige sir, pwede patingin natin sir. Ito anong line to sir? Anong, ay bantam. Magkano tong bantam niyo sir? 550, babae. Babae. Ang ilang months to sir? Mana, mangingipag mo. Ay, may ngitlog na. Okay, tapos itong mga kalapate sir. Magkano yung kalapate niyo? 70 yung isa. Tapos mga manok. Mga Shamu. Ang pangalan sir? Shamu. Ay, Shamu. Magkano naman to sir? 600. 600. Okay. Ito 600 naman to mga succeed. Tapos itong mga pato sir. Mga pato. Magkano sir? 150. 150. And mga ilang months nag-range sir? Wala nga, mga 2 months na sila. 2 months. Okay. So yun mga succeed. Pwede kayo magtumawag kayo. Sir, anong number nila sir? Yung number ko, Number nila sir? 0912 0912 19 19 79 79 283. 283. Okay. Sige sir, maraming salamat sir. Okay. May pabo rin sila dito mga succeed. Ito sir, magkano naman yung pabo natin sir? Itong malaki, 7 kilos, 1.5. 1.5. Yung mga barako na maliliit, 1,000. Pero yung babae, 700. 700 yung babae. Ayun, mas. Mga ilang months na to sir, nag-range? Yung babae, 7 months yung mga 7 months. Okay. Yung ito matanda rin. Matanda na to. Lalaki to no sir? Ito ba yung nangahabol sir? Nangahabol ba to? Oo, natapang yan. Natapang to. Pero yung mga iba, hindi nakabuli. Hindi naman. Ito lang talaga no. So ito mga kalapate sir, baka may nag-aanap. Magkano Okay. naman to sir? Sabi ka pati ka, 120. Ay, okay. Kasi ito sir, mga ano sir? Pato. Magkano naman? 250. Lahat to sir, 250. Okay lang. So ito lahat mga succeed 250 naman. Ito sir, yung manok sa inyo rin sir. Sa inyo rin. Magkano naman tong manok niyo sir? may 300. 300. 80 na. Ano native lato sir? Native. Ay, okay. May 300, mayroong 280. 280. Ayun. Hanggang doon sir. Okay, tingnan natin sir. So ito mga nag-range ng 280 hanggang 300. Ayun. May number kayo sir? Hindi ko nyo kasi Ayun, doon na lang kay tatay niya sir. Ayun. Okay. Ito sir, sa inyo rin. sa kabila. Ay, sa iba na yan. Yes sir, salamat. Ayun. Ito mga succeed kasama rin yan itong ano ni sir, mga pato niya. So yun, marami siyang benta dito. Ito sir, magkano to sir, yung mga kalapate niyo sir? Natobit mo lang. 250. Oh. Okay. Ito sir, anong tawag dito? Bantam. Bantam. Magkano tong bantam niyo sir? 400. 400. Okay. Kasi itong mga aso sir. Pinamayari yan sir, hindi sa akin. Ay, hindi. Kaya ano na, pinila na lang. Okay, sige sir. Ito sir, sa inyo rin. Hindi na, kabila yun. Nasa kabila. Ay, okay, okay sir. Number kayo? Kameron. Sige sir. Anong number nila sir? 0951-462-6353. 0951 462-6353. 4626350. Okay, sige sir. Sa taga saan sir? San Carlos din. Kalasyaw lang. Kalasyaw. Sa kayo sa Kalasyaw sir? Bandang. Bulag. Okay, Sa sige, sir. Facebook naman sir, GD Backyard. GD Backyard. Ay, okay. Yan mga succeed. Ito yung mga benta nila. Big time. Ayun. Yan. Ito sir, magkano nagre-range yung mga kalapate niyo sir? Depende boss, may 150, 300. 150, 300. Ganyan nagre-range. Mga ilang months na sila sir? Mga 6 months lang. 6 months. Okay. Ito, sa inyo rin yun sir. Magkano naman yung bantam? Bantam din sir? Sa akin yan. Ay, di sa inyo yan. Ay, ito lang. Okay. May number kayo sir, pag gusto nila bumili ng kalapate. Facebook na lang, Facebook. Facebook, ano pangalan sa Facebook sir? Lloyd Malikdom. Lloyd Lloyd Malikdom. Malikdem. Taga saan sir sir? Sa
dito lang sa Carlos, San Tando. Carlos ng din. Okay. Sige sir, maraming salamat. Okay. Si, tingnan niya ako nakaberso. Ay, ito, magkano? Sige po. Magkano to, ma'am? Ay, ba't may isa ko? 500. Ilang months na to? Pare. 1,000 pares. Ay, Unipig. Ayun, sa mga saksit. Ito, ma'am, mga lovebirds. Mga labas siya, ano na, 400 each. 400 each. Okay. Ang 500 pares. Ito, anong lahi naman to, ma'am? Lovebirds din. Parakit. Ay, parakit. Okay. Hamster. Hamster, magkano, ma'am? 250 isa. 250 isa. Kasi ito, hamster din to. Ay, yung hamster yan, yung mais. Ah, mais naman to. Magkano to, ma'am? Kasi 50. 50 isa. Yun. Itong mga pusa mo, magkano? Ay, postpin. Ha? 500 isa. Anong lahi na ito? Anong Siamese? Siamese. 500 ang isa. Ilang months na to? Ano na po, 2 months. 2 months. Ayun, mga saksi. Itong mga bantam nyo, magkano? 700 po pare. 700 pares. Ayan. Ito, isa. Sana naubos na yung pare. Naubos na. Nakuha na. Number nyo, Nay? Kasi Anong number nyo? 0964 76 25152. 2515. Sige ma'am, salamat na yan. Ito. Meron naman dito mga... Anong line na ito, sir? Labrador. Belgian. Ito, Belgian. Magkano yung Belgian nyo, sir? Gosmir, 1.5. Pwede na yan. 2,150. Okay. Itong ano? Lahi na ano, Labrador. Labrador na to? Labrador, ano ba yun ba? Cross lang husky, askin. Ah, cross ng husky tsaka husky. Okay. Magkano to, sir? Bigay ko lang ng 1,000. 1,000. Okay. So ito, sir, itong dalawang ano? Ito, cross ng husky. Husky Labrador. Ah, husky Labrador. Magkano naman to, sir? 2,500. Ito, sir. Same price lang yun. Yan kasi. Ay, magkapatid. Ah, I see. Okay. 2,500 din siya masaksi. Ito, sir, yung nasa baba. May isang aspin. Ayun, napaiga. Magkano naman nagre-range siya, sir? 400, 500. 400, 500. Ayan, masaksi. Meron din sila dito, 400, 500. Okay. Ito sa inyo rin to. Ito, magkano naman tong mga patong nito? 250. Ang isa. 250 pa. Kasi itong ano, Sabong. pagsabong. Hindi na 1,000 yan. 1,000 yung isa naman ito mga sakto. Number kayo, sir. May number. Number kayo. Oh, meron. Anong number nila, sir? 09446 88 2500. 094688. Ayun, check natin, sir. Natin para ano? Para sigurado na. Sigurado kung sakaling May maghanap, pwede sir. nilang tawagan yung number ko. Ayun, pwede yung tawagan. Ayun, mga ano. Bakit ang mga ano, dogs. Ayun. Ito yung number ko, 094882-500-35. Sige, sir, paulit-ulit, sir. 094882-500-35. Sige, sir, man. Sa taga saan sila, sir? Dito lang sa Santa Claus, sa Barangay Bulungan. Ay, Barangay Bulingi. Sige, sir. Thank you, sir. Sige. Itong ano nyo na eh? Magka? 10 piso yung mga iti. Itong mga isda nyo, ma'am? Yes, sir. Bayambang. Okay. Tapos bigyan nyo na lang yung number nyo, sir, para tawagan nila kayo. Kasi, anong na ito, ma'am? Anong mga isda to? May moli. Per moli, may 50 pesos po tayo. Okay. Danyos, 100. Yung mga barb. May tiger barb, red, saka green barb. Saka blue tetra. Full tetra. Magkano naman, sir? Ayun, ma'am. 100 po, sir. 100 lahat yung isa. 3 piraso na po. Ah, 100, 3 piraso na. Ito, blue moon, platin. 100 din po. 100. Ito mga beta fish, sir. May 200 sa male, saka 150 sa female. 150 sa Pilipinas. Mga saksi. Ito, yung sa taas magkano? 50 pesos. Ay, 50 pesos. Okay.
Mga juvenile, saka mga pwede na nga maging breeder. Breeder, pwede na pang breeder. Magkano yung ano niya, ma'am? Yung pares, may mga pares kayo, ganyan. Pwede na silang pagparisin, sir. Pwede na pagparisin. Tandaan lang siya. 100 lang. Okay. Fix na yun. O tawad Pero pa. itong mga to, sir, talagang ganyan. Isang balot, 100 ako. 100 na per one. Okay, sige. Itong ano yun, sa inyo rin ba to? Yung sa kabila? Yes po. Magkano naman yung mga pato? May 350, yung Scooby Duck, 120, sir. 120 Scooby Duck. Opo. Yung pato, 350. 350. Yung mga banta, may 500, saka 300. 300. Then, kalapati po, 150, saka 200. 200. Then, yung native namin, sir, 350. Ito, 350, ma'am. Yes po, mga native. Yan, mga native masa sa 350. Ito sa inyo rin, ma'am, pato. Ay, sa kanila. Okay, sige, ma'am. Thank you. Ano yung number niya, ma'am? Pato or tawagan? 0993-731-3386. Taga Bayambang po. Bayambang. Sa anong barangay sa Bayambang? Zone 5. Zone 5. So yun, ito yung kila ma'am. Sige ma'am, thank you. Pato. Pato, yun. Magkano naman to, sir? Pato? Ayan, 550 pataas. 550. Ano yung pinakamataas, sir? Magkano? Size. 6. Ay, 600. Okay. Mga ilang months na to, sir? Mga pato nyo? Ah, Mga ilang months? ay, ito, mga 2 months, 3 months, 5 months, hanggang 1 year lang. Hanggang 1 year. Okay. Ito, to. Ganun din yan, yung Ganun may din. barako. Yung matanda, inahin. 500 to 600 range. Yung barako. Barako magkano? Yung inahin, 300 to 350. 300 to 50. Yung barako yun yung Yung 500. dumalaga, Dumalaga. 250 to 300. 250 to 300. Okay. Itong mga gansa. Yung gansam, ano yan? 1.5 isa. 1.5 isa. Okay. Ano yung pares na rin, breeder na rin? Ayun, breeder, parehas siya. 3,000. 3,000 pares. Ayun, mga saksi. Mga gansa. Sir, may number niyo, sir? Number? Meron. 0907 Okay. 779 3034. 3034. Taga saan sir, sir, ulit? San Carlos kami. San Carlos. Ay, Kuliling. Yan mga saksi, available yan kila sir. Sir, maraming salamat. Nakitawag nilang sila sa inyo, sir. Kung panood nila. At yan, ang dami-dami nila mga saksi nito, mga benta, no? Ayan lang muna yung mga nana natin. Nakakausap natin. Pinay ka na yan. Wonder na lang tigil. Pagkita na ito.